Okay, good morning po sa inyo lahat mga boss. So ayan, dito po tayo sa Lawak, Pangasinan. Tapos mamaya pupunta po tayo sa Puso-Rubio project. So mayroon lang tayong deliver ditong bonsai. Ayun, kay Ate Ruby Bautista. Ayan, good morning po sa inyo lahat mga boss. Ayan, kasama natin si Badinoli. Bali yung pupunta natin ngayon, yung naging project ni paring Reggie, Regs Vlog Builders. Okay, deliver lang po natin bonsai. Tapos larga tayo doon sa kabilang project. So ngayon lang tayo makakapunta rito. Ayan o, ayan yung project ni paring Reggie, yung 2-story kay Ate Ruby Bautista. Ito rin yata yung itong bungalow, yan yata yung gustong ipagawa sa akin noon. Kaya lang hindi ko maharap dahil maraming nakapila. Ito, iwan ko lang kung nagawa na po nila. Ang ganda ng bahay ni Ate Ruby. So ito yung bungalow na sinasabi nila. Okay, so tingnan natin kung may tao po rito. So sinat ko na rin si Ate Ruby kanina. Ayun, may tao. So, tara. Ang taas ng bahay na Ate Ruby. Ang taas ng ceiling. Ganda. Ayan o. Apo. Pwede papatay na, malis na mo lang. Hindi na? Hindi na kami papasok. Ay, belta na lang kami. Belta na lang kami. Pabukas. Pag-belta tattoo yan. Bakit? Ano? Okay. So, taas ng bahay ni Ate Ruby, oh. So, i-stop muna sila rito mga boss. Sila parang ready. Kala dyan kinakausap ko siya mga boss. Sinabi na sa'yo ni Ate Ruby? Apa. Good morning, madam. Kaya papasok ko lang yung araw-araw. O, tapos full sunlight nyo lang. Huwag nyo ilalagay sa loob ng bahay. Ay, sabi po sir, ilagay dito sa loob ng bahay. Ha? Ito ni Ate Ruby. Kung gusto nyo ilagay sa loob ng bahay, dapat naarawan rin siya. Ilabas nyo rin. Kaya rin ngayon nasa loob, bukas ilabas nyo. Tapos loob, labas. Kasi importante yan na arawan siya. Palitan nyo na lang ng pat. Yung paso niya. Kahit lagyan nyo dyan sa terrace, okay lang. Yun nagbabad. Tagbeltatan. Ay, susi. Uy, ang lalakas ng hangin. Sige.
Sige, atras. Kulang. Sige. Wala. Sige, malayo. Oops. Oh, tubo. Pag ano ka na lang. Oops. Oops. Four by four. Sige. Okay. So, tara na. Halagaan nyo na. Thank you po. Salamat. Sige, Adeng. Tara na mga boss. Okay, so ayan, dito na tayo sa Pusurubio Project. Dito kila Sir Salvador Esperanza. Okay, so mag-deliver po tayo ng kornisa. So kailangan po nila dyan ng kornisa. Tapos mag-pull out naman tayo ng gypsum board. Ilagay natin sa Burgos Project. Omot na. Okay na pala dyan. Aji ito do. Hindi pinagawit sa akin din. Board. Kaya na dyan. Alright, talaga isunan. Hey sir. Si Sir Wilfredo. Ay, Wilfredo sir no? Ay, William pala. William. Sorry. Yung cornisa sir, deliver kami. Kararating lang. Oo sir. Kala ko hapon pa kayo ano. Karating. Ay, dyan na. Okay. Okay, so ayan na po yung mga cornisa. So iano naman natin yung board dyan. Isasakay natin dito yung board. Shout out kay Sir Jack, yung may-ari ng bahay po dyan sa yung pinunta ni Sir William, kay Sir Jack. So subscriber daw po natin siya mga boss. Ay nakalakan bands taman. Man sir, may ka jay sir. Wah. Man sir, awali sulat ta sir. Ayun na. Ayun, shout out kay Sir Jack, yung may-ari ng bahay po rito. Dito po kami sa bahay ninyo, mga subscriber po natin mga boss. Ayan, yung bahay nila. Okay, so tara, punta tayo doon sa kabila. Kikisamin na rin sila rito. Ayan o. Boss! Hardiplex. Medyo parang suplado si boss doon
Pinansin ko parang seryoso. Masyadong seryoso sa buhay. Ha? Suplado pala sa personal. Ang bahay. Ang ganda. Isa. Kaya material siya sana. One sir. Okay, so dito nakapagtakip na. So dito mga boss, nakatakip na rin po sila rito. Okay na. So cornisa na lang gagawin natin dito para pwede nang lagyan ng PVC yung mga boss oh. Tapos dito masilya na lang, masilya tapos cornisa. Tapos kunin mga sukat nito, saktong sukat nito. Na. May pagbabarinan tayo dyan. Dito, ginagawa na namin. Oh, laging kunin mo yung saktong sukat nito para magawa namin yung laminated board na. Isulat mo. Yung pinaka-finish niya. I-drawing mo para may agawan. I-aramidan to man bad sa atan eh. Aji tabas tayo. Aji laminated board. 220. I-drawing mo dun sa ano. Okay. So yan mga boss. So dun sa part 1, pinakita ko yung 3D animation na ito. So tingnan nyo na lang po dun kung ano magiging itsura na ito pag natapos. So may TV wall design pa po dyan mga boss. So yun, lagayan po ng projector po yun, yung screen projector. Tapos andito po yung projector natin sa kabila. So nakabang na rin yung pag-screwan doon mga boss. So dito TV wall design tapos projector. Tapos may cabinet po dyan. Tapos PVC meron rin po dyan mga boss. Tapos dito sa kwarto, ayan nakapag takip na tayo rito. So masilya na lang. Masilya na lang ang ano natin mga boss. Walang dito. Dito naman sa kusina, kusina mga boss, naka flat ceiling na tayo rito. Okay, so bumaba tayo rito kasi may tubo po ron. Okay. So tara, dito sa taas, tingnan natin. Okay na. So ceiling cross ang ilalagay pa na po natin dyan. Tapos dito naka-cube design dito, tapos PVC po yung sa loob niya. Ito, kornisa na lang kulang dito mga boss. Dito naman sa kabila, kornisa na lang din ang kulang dito. Tapos takip. Okay. Dito sa kabila, ganun din. Kompletuhin na lang yung kornisa. So, takip natin. Okay. Kabila naman dito. Dito naman. So ganun din dito, nakapagtakip na. Okay, so sa mga nagtatanong kung paano kami tumanggap ng kisame. So labor and materials na po yun mga boss. Tapos nakamasilya na gaya po nito, tapos may cornisa pa tayong ilalagay. Siyempre yung pintura hindi kasali doon sa labor and materials ng kisame. So kung gusto lang magpapintura, iba po pong uusapan po yun. So ang maganda kasi rito mga boss sa ceiling natin, ang maganda rito, hindi na mahirapan yung pintor. So kahit hindi po kami yung magpipintura dito, may pupuntang ibang magpipintor dito mga boss, hindi na po sila mahirapan kasi yung pinakamahirap ng trabaho ng pintor ginawa na po natin, yung pagmamasilya. So wala na po silang reklamo dyan kung sakaling iba yung magpipintura. So dito tayo po yung magpipintura ng kisame.
So, ganun po lahat nung ano namin, tanggap namin. Labor and materials, kasama na po yung masilya. Tapos cornisa. 26 So, per square meter po, mag-PM na lang po kayo rito sa YouTube channel natin kung mag-comment lang po kayo. Okay, so maganda rito, may warranty pa po kayo sa amin. Siyempre, dapat sigurado. Para kung may ka-problema, pwede naming balikan yan kung sakaling may problema. Kaya lang, sa tingin ko wala naman magiging problema nito kasi naka-standard naman tayo lahat ng gawa natin. So maganda lahat. Talagang quality rin. Okay. Hello, shout out to Jack. Ayan. Huwag ka maggamit, wala ka doon kasi nandito sila Sir Mac, hinahanap ka nga eh. Shout out Ayan. sa'yo, tsaka kay Ate Gina. Ano, kay Sir Jack, kay Ma'am Gina. Gina Chua. Ayan, Gina Chua. So, yun po yung bahay na pinunta natin kanina mga boss. Okay, so tara na mga boss. Umuulan na. So, tara. Sige, sir. Ingat, sir. Ingat. Kay Sir William. Okay. Sige, sir. Agtaagan na kami lang alam. Buwan, sir. Tara. Okay, takbo tayo mga boss. Wala tayong payong. Okay, so ayan, nandito naman tayo sa Burgos project mga boss. Okay, so medyo matagal-tagal po tayo hindi nakapunta rito para mas malaki yung update na may papakita natin. Okay, pero nagre-report naman po sila sa akin tuwing umuwi sila sa bahay kasi doon naman sila umuwi. Iniwan yung mga sasakyan nila bago sila pumunta rito sa site. Okay. Ipababa natin yung mga board. Okay, so dito hindi pa tayo nakapagtakip dito mga boss. Ayan o, pati dito sa may garahe. So PVC ceiling po ito. Tapos doon gypsum board yan, naka-cob design. Okay, so ito na yung update dito mga boss. Okay na, ganda na. Ganda na ang pagkamasilya. Pag-cornisa na rin tayo. Ayos. Okay. Ano ata na? May siripo kay Jay ka ano? Dakwa na. Ata. Okay. Okay, so dito ulitin ko na naman mga boss. So ganito po tayo magtanggap ng kisame mga boss. Labor and materials. So nakamasilya na siya. So makikita nyo maganda yung pagkamasilya niya. Tapos may cornisa na rin po siya. So per square meter po yon. So mag-message lang po kayo rito, mag-comment na lang po kayo rito sa YouTube channel natin mga boss. Para kung sakaling meron po kayong may tatanong, masagot namin po kayo. Okay. So ganyan, 2 beses po tayo nagmamasilya. Tapos may cornisa na rin po. Okay, so hindi pa po kasali yung pintura. So ibang usapan na naman po yan, yung pintura na ito mga boss. Okay, so dito makikita nyo may bakante rito. So may ano pa kasi dito mga boss, may cabinet. So may cabinet pa dyan, pati dito kitchen cabinet, tapos bar counter. So tapat na ito, bar counter mga boss. Okay, tapos may partition pa po doon mga boss sa tapat nun. May partition po yan para sa TV wall design. So naglatag na rin po sila rito ng ng topping nila para sa tiles. So naglagay rin sila ng tawag dito, yung steel matting. Bago nila pampatibay na rin siguro. Okay, so ngayon lang kalagita ng ganyan na nilalagyan nila ng steel matting bago mag-topping. Para hindi siguro gumalaw.
yung flooring natin yung itataping pampatigas niya. Okay, so dito yung palang yung natapos, wala pa pong kornisa. So ganun din dito, wala pa rin pong kornisa. Saka dito wala pang kornisa. Dito hindi pa tayo nakapag ano dito, takip. Okay. Ayos. So dito, so ang kulang na lang dito yung PVC panel natin. So PVC panel po yung may lalagay dyan. Baba lang po sila. Baba sila ng mga materialis. Ayan, nagkulang ulit tayo rito mga boss. Marami na tayong dinagdag na materialis dito. Sobrang laki ng area. Tapos sa design na rin. Okay, so ayan, tara na mga boss. Tara na, uwi na tayo mga boss. Okay, so far so good mga boss yung trabaho natin dito. Wala naman ko nakitang mali. Magaling yung umabot ng project dito mga boss, si Paribal. So hindi niya pa binigyan ng sakit sa ulo. Okay, tara na. Uwi na tayo.